So magluluto tayo ngayon. Tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng pait sisig ng Pangasinan. So ang kailangan lang natin is itong margarine na to. So dairy cream yung gamit ko, and then syempre siling green, tapos siling labuyo, kalamansi at saka sibuyas. Yun lang kailangan natin, at syempre pinaka-importante itong bituka ng baboy. Pwede rin yung bituka ng manok, pwede rin natin gawin yun. So ang wala na kasi ako nabili sa palengke, so ang ginawa ko na lang is, binili ko na lang, ito na lang yung bituka ng baboy. So una natin gagawin is kailangan natin munang ilagay itong margarine. Kung wala kayong margarine or dairy cream, pwede kayong gumamit ng mantika lang. So ayun guys, makikita mo, ayan nagmantika, nagmantika na siya, idol. Ayan, so kailangan mo lang gawin dito. Ayan. So kumuha ka na nitong yung pang-toppings natin, syempre, yung pang-toppings natin na sibuyas. Ayan, so hindi mo na puting sibuyas pangit yung pula pag itatoppings mo. Kailangan mong iluto yun. Ito is mainitan lang to ng konti. All goods na to. May istiman lang to ng konti. Itong puting sibuyas is okay na. Ayan, so ayan, pwede na nating ilagay yung itlog. Makikita mo dyan, idol, ayan, nagmamantika na talaga siya. Ganyan, saktong-sakto na yung init niyan nung bituka ng baboy. So basagan na natin siya ng itlog. I hope maging perfect ka. Ayun. So, lagyan natin ng itlog. And then, yung kalamansi guys is depende na lang. So, ilagay mo na lang siya dito. Ayan. Lagay mo na lang ganyan. Depende. Depende sa'yo kung gaano karaming kalamansi yung ilalagay mo dyan. Ayan. And then, yung green na sibuyas. Lagay natin. Ayan. Ayan, so ganun lang kasimple magluto ng ating sa Pangasinan is pait sisig. Ayan, ito po yung bitukang sisig ng baboy, pero mas maganda talaga. Refer ko sa inyo, mas okay kung yung bituka ng manok yung iluluto natin. So ganun lang kasimple guys. Maraming salamat. So kung nagustuhan mo yung video natin, please i-like and subscribe mo ng ating YouTube channel.